Arestado ang 33 anyos na magsasaka matapos itong mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug bypass operation sa Sitio Mitura, Barangay San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ang sospek na residente ng Barangay Kayambanan sa nasabing syudad. Nakuha sa sospek ang 6 na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na humigit kumulang 3 gramo na may standard drug price na 20,400 pesos at iba pang mga drug paraphernalia. Hawak ngayon ng pulisya ang sospek na wala pang pahayag. Samantala, arestado rin ng 36 anyos na construction worker matapos ding mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga. Ikinasa ang search warrant operation sa mismong tahanan ng sospek sa Barangay Pugaro, Balungaw, Pangasinan. Nasamsam sa sospek ang 2 pakete ng umani shabu na nagkakahalaga ng 26,452 pesos. Ayon sa pulisya, isa ang sospek sa matagal nang minamanmanan ng mga otoridad dahil sa mga iligal na gawain nito. Itinuturing ding high-value individual o HVI ang sospek dahil isa umuna ito sa mga source ng droga sa bayan. Matagal na ito, masabi mga last year pa kasi ang ating respondent ay dating drug surrendering. Drug surrendering siya noong 2016. So na-delete siya noong 2025, first quarter to second quarter. Tapos nag-resurgent siya noong 2025. At based dun sa amin, may binigay siyang certification from PDEA na consider as a high-value individual ng ating respondent. Sa ano natin, siya mismo yung source dito sa bayan. So, para mawala na yung nangyayari sa ano dito na hindi natin inasahan, lalo na dumadami yung krimen dahil dyan sa drugs. So, nag-focus kami sa isang tao na ito yung inaano namin na isang malaking accomplishment kasi isa yung pinaka-source dito sa amin, sa bayan ng Balungaw. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga nahuling sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maging mabuti sa mga magulang at mga kapamilya. I-guide nyo yung mga anak ninyo para maiwasan natin. Huwag nating hayaan na mabarkada o magkaroon ng kaibigan na nalilink sa mga ganitong ano. Kasi ang pagsisisi ay rating nasa huli. Lester Narag, Balitang, Solid North.